Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Kurt Bisaya. Ayan, so for today mga kabisdak, nandito po tayo sa Seaside, Alcott Seaside, Fahil, Kuwait. Ayan, so ito po yung daily namin na ginagawa after work kasi nga kailangan, sa ngayon kasi panahon ngayon kailangan po na exercise. So kailangan tayo na magpapawis. Ayan, so nandito tayo ngayon sa Seaside and kung mapapansin nyo yan, ayan, so Filipino community, halos mga Pilipino yan. Ayan po, so masaya. Ayan guys, ayan, naglaro puro mga Pilipino, half court lang po, at saka mayroon din pong volleyball court doon sa side. And so ayan, so samahan nyo ako ngayon na dati si Van hindi pa makahawak ng bulag ka, no? dito ngayon. So, Ngayon kasi natin dito ngayon. may mga kaibigan din tayo dito. Ayan. Siyempre, lalo ko. Hindi ko man yan. Lumuha yung kamay ni Van, nagkagano na, oh. Matayin ka nga daw eh. Ay, umiyak ka sa... Siyempre. Dapat Ano ba nangyari? Dumulas? Hindi, matigas ulo. May nag. Umawak. So, nakaka-relax guys kahit meron tayong mga problema tayo. So, pag nandito tayo nakaka-relax kasi doon banda po ay dagat na po yan. So, pwede tayong magpa-relax doon. Pwede tayong maligo doon banda. Yan. Yan. So, yung mindset mo maganda. So, yan po. So masaya kami dito guys, ayan. So kasi puro mga Pilipino ang kasama na namin dito. Ayan. So mamaya ulit at abangan nyo yung mga ginagawa namin dito. So dito guys, ang ginagawa namin magtapok-tapok with the rain, puro mga Pilipino. Ayan, so ano lang, talking, ayan, sa mga kwento na wala namang 65 po. Bakit ang hilig mo sa 70? Ito talaga. Mahilig na siya. Sarap yung 70. Ayaw niya sa 18, doon siya sa 65. Kasi mag-juicy daw, may maasim pa. ganun pala yun? Ay! Silang walang... 70, may asim pa. Asim pa. Ayun pala yun pala yung pagkakaiba nun. Hindi, yung 70 asim na. Maasim. Yung 60 na. Ganito ang kwento na tungkol dun sa pagkakaiba ng 18 at saka sa 60 years old pag nag-isip yun daw, 18 years old. Kasi masyadong social yun. 18 hanggang 20 something. Tapos, Oo, pupunta raw sa Yan pala ibig mong sabihin eh. Oo, sa mga mall, ganyan. Wala hindi mo sinabi. Ngayon, ayun Bert, yung 60 years old daw, sa Mia na lang. Sa harap niya. Shout out yan sa mga taga-Kuwait, okay? Okay. Ano lang to ha, yung pag may girlfriend ka dito na 60 ang edad mo. sayaan mo na. So, yun daw yun pag mga sweet 18, ayan, matatamis niya na. kasi, lalo na pag daw 60 years old kasi, Oo. yan 60 years old, ang 60 years old, papasyal niya lang daw sa Friday market. Kaya lang may disadvantage pa rin. Malay mo, nagme-maintenance na ng gamot. High blood. Yun daw ang Diferensya. Oo. Pero yung 18 years old daw, sabi niya, gastos lang yung sa mall, medyo sosyalin. Nag-8 mall, avenue. Pero walang maintenance na gamot. So ganun pala yun. So, ngayon ko lang nalaman din. So, mayroon talagang palang pagkakaiba, no? Sa edad, di ba? Kumbaga kung sa karning baboy yan, malambot. Pag sa matanda, matigas na, di ba? Di ba? Ganun lang yun. So guys, dito naman mamaya ulit. Magkano yung suriso mo, te? Te, magkano yung suriso mo? Buwan din sa next week pa. Ayun yung mga kasama kong Ilang piraso yun?
Six lang. lang. Pastig sila. Kwentuhan ng pagkain. 6 piraso chorizo. Nasa mga kanya. 100 grams. Malalaki din. Nasaan ba ako? Andun ba ako sa Soksopo eh? Layo yun. Tawid ka lang eh. Araw-araw ka na Araw-araw. naglikod. Dumaan ka na doon sa ano, sa likuran. Sa bahay. Chicken yan. Chicken. Pwede i-prito yan eh. Masarap na sa prito. Fried. Mas marami nag-order ng fried. Pero hindi, mas Steak kasi meron din sila. Mas juicy kasi yung ano, still. yung iba mas gusto yung ano. Yung Hindi kasamang wax paper ba tawag ko? Para hindi siya tumigil. Ang sarap. Tinawagan ko, ma'am, saan ba pakakuha ko dito? Ay, baboy yan. Baboy ba? Mas masarap talaga baboy. Sarap. Sarap. Tapos binigyan niya ako ng, kasi ginawa ko siya na eh. Iba talaga pag baboy. Binigyan niya ako ng 2 noodles, isang noodles na Korean noodles. Pares Korean noodles pero yung isang potato. Sarap. Ma'am, baka meron pa makuha na. Ay, meron siya, kaya lang shuik. ang layo. Yan guys. Exercise. Ang yung kusino. Nag-iba na pa rin Iba na. Nakapansin ko sa katawan mo. Pagka. Hindi naman na. Hindi Saan ko ba yan dati naman? baba yung Iba na naman yan. naman nasa baba. Ngayon nasa baba. Saan kaya? Saan kaya? Napansin mo na nga. Saan kaya? Kaya pag naglalakad, yabang mo. Gala siya ng gala. Saan ba sa inyo doon? Eh, Diyos ko! Warner, kita nga Yung kita. mismo? Oo. Basta isang daan Iba, yan. iba yung kwan eh, yung nagbubuhat ka tsaka yung push-up, Oo, iba. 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 Kung marami ka nakakuha sa yung buhat, o kung hindi pa niya sa push-up. Iba yung mechanics ng bench press sa push-up eh. Ano bang benefit sa Push-up? Oh. Unang-una, yung sa puso, sa Inner. cardio. Okay. Cardio, kasi parang ka nag-jogging yun. Tapos ano pa? Tapos, unang-una, mag-build yung chest mo. Chest. Okay. Tricep. Tricep dito. Tricep. Tsaka deltoids. Ah. Back. Tapos konting chan. Basta ang isang nakaka-push up ka ng 10. hindi lang, mga 40. Araw-araw. Medyo less risk ka ng heart attack. Oh? Yun ang sabi nila, diba? Ito yun. Sige, Hindi basta 100 push up a day. gawin ko. Pero hindi naman yung 100 na isang ganun. Oo. 10 lang ang ngayon. Tapos mamaya na uli. Sa mga isang lang ba? Tapos yung different variation. Marami yan sa YouTube. Tingnan nyo, marami sa YouTube. Masubukan ko nga, Bert. Ay, isang buwan na mahigit ako. Ikaw? Maganda yun. Maganda nga yun. Kuya! Kuya! So ayan guys, yan yung mga Nag-bike na eh. Tinadaan ko na. ginagawa namin dito. Ayan, tapok-tapok ba? Pintuhan ng walang pintuhan. Ayan. Walang yung mga problema. Ayan, so, dito lang muna tayo tapos mamaya ulit. Hi guys, ayan so mayroon pa rin naglalaro, yan mapansin niyo yan, at babalibol, tapos doon naman ay basketball. Ayan so nakapaglaro na kasi ako ng isang game at okay na yun sa akin, test nakapagpapawis na, so kailangan lang yun everyday ito kapag papawis ka, so ayan, maganda na yun sa katawan. Ayan. At kunting mga lakad. So, yun to nga ay pauwi na. Ayan, pauwi na ako, papunta na ako sa house ko. So, lakarin ko lang. So, ayan guys, so pinakita ko na yung view ng Kuwait Seaside Al-Qut Fahil. So, dito na lang muna ako. Ayan.
And sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin channel, please subscribe, like, share. Ayan, salamat po sa inyo guys at God bless. Bye-bye!